sticker ke hindi ko na. Yan mo doon na. Folder na. Ano yung bilo pa folder? Hindi kasi makadikit na yung folder. Dapat kawanin. Sir, check mo sir kung ating yung okay. Bukas sir. Ano niya sir? Bukas sir. Nasend na niya directly talaga. Bukas sir. Ito niya si Charles tamong ito doon, abit niya sir. Orto. Pwede nga siya i-transcribe. Ganda eh. Ito sir. Ano yan? Mamalag ka niya kaya kamaragod eh. Wala tayo. Ano siyempre, kasama kita nakakambin eh. Oo. So, ito nang okay.